Hello guys, magandang araw sa atin. Video natin ngayon ay magre-repack tayo ng silencer na nabili ko sa online galing ng Indonesia. Ito guys, Comet. Subukan natin i-repack kung masihina ba yung tunog niya. Tapos i-compare natin kung alin ang mas mahina, yung dati na pack niya o kaya yung repack natin. Tingnan natin yung loob. Ito yung laman niya. Bali ganyan siya. Isang division lang. Yan. Yan yung original na niya. Laman niya sa loob. Bali re-repack natin. Dadagdagan natin ng division. Divider. Rubber tong ginawa nila. Goma. Yung goma kasi parang pinaka shockproof niya. Yung shockwave ng bahala ka sa buhay mo. Impact ng hangin. Pero parang ito yung sasalo. Yung niya, yung divider niyang goma. Pero palitan na natin to guys. Plastic na manipis, makapal to. Kapal. Yung plastic na PVC parang kalahati lang nito. Yan, parang ganyan lang siya. Gagawin natin dalawa. Bali ito, tsaka gagawa pa tayo ng isa para maging siya, dalawang division. Hatiin natin to. Tapos nadagdagan ng mga butas. Yung iba guys, kung napapansin nyo, yan may mga butas dito sa dalawang portion na to, hindi na binutasan. Kaya lalagdagan natin ng butas dito para mas maraming lulusutan yung hangin. Sige guys, update ko kayo mamaya pag na kagawa na tayo ng division, kapag na sa atin na to, saka nabutasan to. Ito yung silencer guys. Itatry muna natin yung tunog niya bago natin siya i-repack para may compare natin pagka matapos ng i-repack. Nakasalpak siya sa predator natin. Gagamitan natin siya ng sound meter na up.
para makita kung ano, kung gaano sila kalakas at mapag-compare natin sila. Yan. Okay guys, paputugin muna natin para makita natin yung ano, diferensya mamaya. I-reset natin. I-reset. Bali, makita. Pinaputok natin. Bali, 91 decibel. Compare natin kung na-recognize yung silencer natin. A few moments later. Ito na guys, nagawa na natin yung ano, mga divider, tsaka ito yung mga divider, tatlo. Hindi na natin nilagay ito kasi makapal. Yung tatlo parang isa lang yung katapat niya. Oh. Kapal. Kaya naging tatlo yung ginawa ko ng tatlo. Tapos dinagdagan ko na rin ng butas yan. Yan. Nilakyan ko yung iba. Tapos hinati ko to. Hinati ko yung isang buo kanina. Tapos kumuha ko ng maliit dito kanina. Ganyan yan kanina. Dalawang ano lang yan. Dalawang foam. Ito hinati ko. Tapos kumuha ko ng maliit dito. Kaya naging tatlo. Yan. I-assemble natin guys. Takip. Yung dito yung papuntang dulo ng barrel natin. Ito yung huling nilagay. Medyo mahaba yan. Ganyan. Medyo mahaba. Kasi dito unang mag-expand yung hangin. Pumutok. Kaya medyo mahaba yan. Para dito na maliliit ang space. Ito yung sa dulo. Yan pala guys, makapal to. Kapal na aluminum nilagay, you know. Kaya medyo mabigat. Maganda tong ano, silencer na in-order ko. Tibay. Sabing
Tsaka makapal to guys. 38 yata to. 38 na millimeter. Yun guys. Symbol na. Tsaka natin yung tunog. Compare natin sa nung hindi pa na-repack. Oh, 89 lang guys. 89 decibel. So nabawasan siya. 2 hours later. Yun guys, effective yung ginawa natin. Nabawasan siya ng ingay. Tip ko pala guys, mas maraming division, mas tahimik yung gagawin yung silencer. Akin kasi 3 division lang. Kaya kung gagawa kaya yung mas maraming divider ang gawin nyo. Success yung ginawa nating repacking ng silencer natin para sa PCB natin. Tahimik na yun guys kasi malakas yung PCB pag walang silencer. So guys, hanggang dito lang yung video natin. Sana na nakatulong sa inyo.